Hi guys! So, yung araw ay sabihin ko naman sa inyo kung bakit hindi pa ako monetize. Bakit hindi ka pa monetize? Pareho tayo ng dahilan. So, ginawa ko tong video para sabihin sa inyo kung bakit hindi pa ako monetize. Ganito kasi yun guys. 2 years na ako nag-YouTube at nung una yung content ko talaga is Mobile Legend, mobile game, yung Mobile Legend. Mga 3 buwan ako nag-content. Pagkatapos nun ay hindi na muna ako nag-YouTube kasi parang tinamad talaga ako mag-YouTube. Mahirap kasi yung mag-upload, tapos konti lang yung views, tapos yung subscriber mo ang hirap paramihin. So parang tinamad ako, nawalan ako ng pag-asa muna, kaya stop ako mag-YouTube. Stop ako. Tapos nitong 2022 naman, January, parang try ko ulit mag-YouTube, parang kaya ko na siguro mag-YouTube. Pero nag-isip ako na baguhin yung content ko, yung parang ayoko na mag-Mobile Legend. Tapos nagpo-post kasi din ako ng mga TikTok noon, mga videos sa Facebook, mga videos sa YouTube, ina-edit ko, tapos ina-cut ko, ina-edit ko, tapos ina-post ko sa YouTube. Kaya yun, parang nakita ko na parang iba-iba yung papanoorin ng tao, kaya parang sabi ko ayoko, di-delete ko na lang ito. Kaya yung ginawa ko, dinelete ko yung mga video ko. Yung Mobile Legend, yung sa TikTok, yung sa Facebook, yung sa YouTube, yung pinuha. Kaya dinelete ko silang lahat. Tapos gumawa ko ng video ko, yung video ko na bago. Tapos, yun. Nung nagtagal, parang nakikita ko yung watch hour ko, lumiliit. Sabi ko, bakit lumiliit? Nag-upload naman ako, tapos meron namang views. Ganun. Sabi ko, inisip ko na siguro baka dun sa dinelete ko na mga videos ko dati, kasi yung akala ko talaga nun pag napasok na yung pag napunta na dun sa YouTube studio mo yung watch hour mo, hindi na yun babawasan, parang nakatouch na yun. Yun yung akala ko, pero hindi pala. Dinelete ko yung mga videos ko, yung mga watch hour dun sa videos ko, kasama pala na nawala. Kaya malaki talagang PCC ko nun, kasi marami na talagang views yun. Ganun. Pero isip ko na lang na wala akong magagawa, parang lesson learned na lang yun. Kaya back to zero ako, ulit na naman ako ng magparami ng watch hour. Kaya ngayon 1K na ako, pero yung watch hour ko talaga maliit pa. Kaya matagal pa talaga ako maka-monetize. Tip ko pala sa inyo kung bakit hindi ka pa monetize kahit 4K watch hour ka na, kasi baka may copyright yung video mo, baka ginawa mo sa YouTube, ginawa mo sa Facebook, ginawa mo sa TikTok na hindi mo inedit, hindi mo change yung voice cover, hindi mo parang hindi mo yung ginawa mo dun, yun yung parang yung pinost mo. Hindi pwede yun, kasi copyright yun, hindi yun tatanggapin ng YouTube. Kaya dapat ako sa inyo, pinakamagandang way talaga is gumawa ka ng sarili mong content. Kung ikaw yung gagawa, ikaw yung kapag-isip, ikaw yung hindi kagagaya sa ibang video, wala kang kukunin na video sa iba tapos i-post mo ulit dito sa YouTube. Yun yung suggest ko sa inyo. Tapos wag kayong magdi-delete ng videos na parang isipin nyo na ayoko nito kasi parang gusto ko magbago ng content. Wag, hayaan nyo lang siya, lalo na pag hindi copyright, hindi galing sa YouTube, hindi galing sa TikTok, hindi galing sa Facebook. Hayaan nyo lang siya, mahintayin mo na ma-monetize ka. Pag monetize ka,
pwede mo nang delete yung mga ayaw mong video. Kasi sayang yung watch hour mo. Hindi ka pa nakapag-apply. Sayang yung watch hour mo. Yeah, yun yung suggest ko sa inyo, guys. Yun lang yung sasabihin ko talaga, guys. Kasi madami kasi tatanong sa akin bakit hindi pa daw ako monetize. 1K subscriber na daw ako. Yun. So, thank you for watching. Tapos, huwag kakalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-comment kung ano yung gusto mong sabihin sa video na to. Hit the notification bell. Tapos, yun lang. Bye-bye!